YouTube, welcome back to channel. Ngayon, we're going to test itong Yamaha medium tire DSP AX630 7.1 to. Breakdown to kasi straightforward naman eh. Hindi lang tayo sa mga issue. Yung ano yan eh. Yung tawag dyan. Yung mga FM, AM na buttons. Ito yung panel mo. So yan lang. So, ang ano nito, meron siyang 4 na speaker sa main. Ayan o. 4 na speaker sa main. Naka-engage lahat yan, naka-on. Ito yung speaker niya yung pa-test. 20 watts yung taas. 20 watts, 80 watts yung baba. So hindi mo siya pwedeng hindi siya pwedeng lakasan dito. Nasa minimal lang ako, minimal volume. Kasi hindi parehas yung wattage. Kaya yung kabilang side. So, 4 na speaker yan. Naka-on lahat siya. Pag in-off ko yan, wala kang tunog. By the way, royalty yung music natin, no? From YouTube. Sabi. Oh, may commercial. So, ayan siya, no? Royalty free music daw siya. So, hopefully walang copyright. So, ayun lang. So, naka-off to, no? Yung A speakers tsaka B. No? So, ganun lang. So, yung A mo, yun yung baba. Yun yung 80 watts. No? Okay. So, pag ininom mo yan, ayan yung tunog. Ito yung source. Ito, pwede kong lakasan. Pwede ko siyang lakasan. Kasi 80 watts eh. Nakaset kasi ako dito sa 20 watts eh. Kaya hindi ko siya malakasan. So, pwede ko siyang lakasan ng konting. Ayan, nilakasan ko ng konti. Pwede mo yung lakasan dito sa flash. Diba? Ayan, naman, nag-pick up yung konti. Diba? So, kung may cellphone ka, ito mo rin siya lakasan. Kasi itong volume na to, volume lang, medyo nag-lose na eh. Hindi na consistent. Hindi na siya consistent. Mukhang loose na yung rubber niyan o yung yung belt. Dati smooth yan eh. Na-stuck na kasi ito, tagal na sa akin. 10 years na sa akin ito, may ako to 2013 tapos na-stuck na lang siya. Yeah. So yun lang siya, yun na yung mga issue. Yung iba, ito mga to ano na eh, mukhang kailangan na ng cleaning. So yun, kaya ito sample lang, ito gumagana to. Ito, bago yung audio. So, yun lang siya. Tapos ito, hindi muna tayo sa B kasi 20 watts lang eh. Nasa E lang tayo sa baba. Ito yung effect. Ito yung selection niya.
kumakagat na eh. Oh. So, yun yung mga selection. Yung mga available. Diba? So, yun. Diba? Pwede rin dito kaso naglo-loose na rin yan eh. Oh. Tumatalon na siya. Oh, ito ay gumana rin ito. Pwede kang pumili rito ng ng effect, pwede dito eh. Diba? So pag nag-normal ka dyan, oh Lord, music, pwede rin dyan ang setting mo eh, music. O kaya parang mas kumpleto yung tunog nito eh, sa music eh. Balik, naman yung kanya-kanyang naman yun eh, pandinig. So yun na lang, parang mas kumpleto yung timpla niya eh. Pakinggan mo pag nasa music, hinahan ko lang konti kasi bubuksan ko yung 20 watts. Ayan, binuksan ko yung 20 watts. Ayan. Buksan natin ng konti. Ayan o. Diba, ganda na tunog. Ngayon, wala tong remote, kaya hindi ko masyadong magalaw eh. Dito lang ako nag-base. Ang alam ko, pwede mo i-set yung mga channels nito eh. Yung volume niya. Pwede ko mag-set. Ngayon, since walang remote, hindi ko alam yung setting. Hindi ko alam kung exactong setting previous owner. Hindi ko alam kung anong exactong tama lang naman yung ito eh. Tama lang. So yun lang yung mga highlight. Ano pa? Mostly yung mga button nito madumi na eh. Tapos yung tuner niya, ito, nasa input mode yun. Tingnan natin yung input mo, ayan o. Magpapalit siya. Ito ka rin dito, CD, tuner, input, ayan o. Pwede rin dyan, 6 channel input. Domain today at GoDaddy to take your... Ayan, B-aux dito sa harap. Ayan o, naglo-loose na siya eh o. Hindi na siya smooth. No? So kailangan mo nang hanapan ng remote bottom line. Diba? So yun lang. Hindi na siya hindi na siya smooth yung mga buttons. Problema na siya. Yung tuner ganun din eh. Hindi ko pa rin to ibang features nito nakalimutan ko na eh. So yun, kung maganda yung source mo, digital yung source, ang alam ko nadidetect niya eh. Ilaw yung dito, ilaw siya dito. Ayan o, digital BTS eh. Kung BTS yung signal mo papasok, alam ko yung ilaw dito yun eh. Tapos kung Dolby naman, ganun din, pasok siya. So, apat na main speakers, diba, apat yan. Tapos meron siyang rear center at saka left right na surround. Yun. Tapos subwoofer. Power button. Lolo ko na rin yan eh.
expansion ports ng mga ano nitong amp, no? So yun lang. What else? Planning a trip to Manila? Explore the culture. Diba? Explore the food. So Explore yun na lang Manila guys, no? I with hope you like the Pagoda. video, no? So pag nasa B, ayan, sa taas. So gumagana yan pareho, no? Ayan, o. Pagka A naman, baba meron. Taas wala. Diba? Dito sa baba meron. Taas wala. O yun na lang. Yun lang siya. Tapos sa dalawa meron. Ganun lang, no, guys. See you on the next. Demo. Ano sa issue pa? Ayun o, yun yung issue eh. Yung button. Hindi ko alam kung may component siya o ano mismo. Oh my god. Ayun, saka mamamatay siya. Nagpi-play yan o. Diba, nagpi-play siya. So patay siya. Pag binuksan mo, ayun, one push lang. Diba? One push. Wala yung tunog. Oh my god. Wala yung tunog niya. Antay mo, tapos inon mo ulit. Parang may glitch. Parang nagkaroon ng glitch. Oh. Ngayon, hindi na ayaw ganyan. Oh. Ganyan mo. Hindi na ayaw eh. Nagkaroon ng glitch. Oh, ngayon, okay na ulit. Yun na yung mga issue. Oh my god. Patay siya, di ba? Oh. Isa ulit. Technology has been moving in a way that nothing else people have ever known. Hey YouTube, what's up? Today we're going to test again, no? Itong Yamaha DSP AX630. Earlier today, kanina, tatest natin to. Itong side na to. Ito yung main speakers, 4 yun. No? Natest natin kanina. Using iba't ibang presets. Ngayon, napansin ko, parang wala yung 6 channel stereo na, na preset. Di lumabas.
No? Sige, hindi lang ako sure kung bakit. Pero dito, para matest mo to, kailangan mo yung ano na yun, preset. 6-channel stereo. Ngayon, since naka ano ba setting ko? Naka 6-channel stereo ako ngayon eh. No, naka 6-channel stereo na ako, pero wala pa rin tong output. Bakit? Kasi yung source ko is analog. No? Unfortunately, hindi natin matetest tong digital input. Ano? Sa pagkakaalala ko, kasi matagal na to eh. Itong unit sa akin, more than 10 years na eh. Na-stock lang siya. Sa pagkakaalam ko, para mapagana mo itong extra speakers mo rito, yung surround, kailangan digital yung input mo. Ayan. So, gagamit ka ng mga optical cable dyan. Tapos to, coax. Ayan o, coaxial. So, yun. So, unfortunately, wala akong pang-test ngayon para dito. So, kung meron, siguro kung meron pang-test dyan, gagana to. Using 6-channel stereo. No? Kasi ngayon, naka 6-channel stereo ko. Ito ba? Ayan o. Hindi yata kita. Kasi ngayon, naka 6-channel stereo ko. Ayan o. Naka 6-channel stereo siya. Pero, pag chinek natin, wala siyang output. I show you what I mean. Pag tinest mo ngayon yan, pag tinest natin, using tong external speakers, wala ka madidinig eh. Diba? Wala. Ito yata meron noise lang. Diba? So, ibig sabihin may signal. May signal. Pero wala siyang hindi malinaw. So, kasi my guess is yung amp mismo, yung amp, pag naka 6-channel stereo ka, hinahanap niya tong source na to, digital input na source. Hinahanap nun nito. Diba? Tong side na to. Diba? Ngayon, pag chinek naman natin to, 6-channel stereo, wala siyang output. Wala siyang output eh. Pag naka 6-channel stereo, wala siyang output. No? Kasi nga, hindi niya ni-recognize yung analog mo. To, probably. Hindi niya ni-recognize. Pag naka 6-channel stereo ka, hindi niya ni-recognize to. No? My guess is that. Kasi pag nilipat natin sa
Pag nilipat ko yan sa stereo, dito, di ba? Ayan, naka-stereo, di ba? So, ang mangyayari, dapat meron to. ang consolidation at 40 Di ba? Meron, di ba? May output. Oh. Stereo siya. May output siya. Pero dito, wala pa rin. Ibig sabihin, pag naka-stereo ka, ang setting mo, di ba? Nakukuha niya yung signal dito sa analog. Pag naka-stereo, ito lang meron. So, ganun lang. No? Paki-double check na lang, no? Para sigurado dun sa mga viewers. Tapos, subscribe na rin kayo. Di ba like? And then, we'll see you on the next demo.